Kahit na nagkaroon ng aberya sa pagpapatupad ng tamang physical distancing sa araw ng COVID-19 vaccination, matyaga pa rin naghintay ang 69-year-old na si Aling Delia Tuazon sa Heroes Hall sa City of San Fernando, Pampanga upang makatanggap ng bakuna. Para maging ligtas lang, para matapos na yung ating problema. Mga senior, magpakuna na kayo kasi mahirap magkasakit, lalo na COVID. Nitong May 12, inulan ng batikos ang proseso ng vaccination sa lungsod dahil sa kawalan umano ng maayos na sistema na nauwi sa hindi pagsunod sa physical distancing. Upang maging maayos ang sistema sa rollout ng bakuna, humingi na rin ng tulong ang City Health Office sa Public Order and Safety Coordinating Office para sa karagdagang 15 city marshals. Nakiusap din ng City IATF para sa koordinasyon ng mga babakunahan. Iwasan umano ang pakikipagsingitan sa pila na nagiging rason ng gulo. Gayunpaman, patuloy pa rin ang vaccination rollout para sa mga senior citizen ng lungsod. Higit 3,000 nakatatanda na ang nakatanggap ng bakuna. Sa kabila ng kaliwat ng quarantine protocols, patuloy pa rin ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa San Fernando. Nitong May 12, 69 ang naidagdag sa listahan ng active COVID-19 cases ng lungsod. Sa kabuuan, 4,225 na ang naitalang kumpirmadong kaso sa syudad. 786 ang aktibong kaso, 3,338 ang gumaling at 131 ang namatay. Rainiel Pawid, CLTV News.